Hello, hello. Hello, hello, hey. Hello? Andiyan ba? Sabay ganun. Ang dami kong copyright pala kahapon. Tambak ng copyright ko kahapon. Oh, Diverness. Ay, pabira, live din pala si ano ma. Gintay ako mag-live si Mami Roda. Nag-live si Mami Roda. Oh, pabira. Pa-practice na lang ako. Kanina wala si Mami Roda. Nag-live na si Mami Roda. Naun Hello, Divernes. Mary Jane Palermo. Thank you, thank you. Divernes. Oh. Mary Jane Palermo, sabi ni Divernes. Nag-live si Mami Roda. Pabira. Kanina wala pa. Divernes, may hinanda ka na bang ano? Kanta? Ha? Divernes, shout out po, sabi ni Mary Jane Palermo. May hinanda ka na ba, Day? Si Mary Jane Palermo pwede rin sumali. Sali na kayo para marami, mas masaya, o di ba? Sali na kayo sa yung kanta ba yun? Sounds familiar ba yun? Voice sounds familiar. Bahala na, basta kung ano makaya lang natin, ano. Sali ka, Divers, ha? Yeah. Aray ko, kate. Ay, Lode Kabuluang Vlog. Hello, Day Kabuluang Vlog. Hello, Pistika. Pambira. Pistika. Pambira yan, kapistika talaga. Thumbs up na, sabi niya. Hello, Master Kaputan. Thank you sa pagdala. Master Kaputan, may shoutout, sabi ni Day Kabulwang. Pambira yung mga request mo kahapon, Day. Kabulwang. Pamatay yun na. Good PM po, shout out. Sabi ni Nimpa. Thank you, Nimpa Vlog. Hello, Vicky. Day Vicky GC18. Said hi. Kabulwang Vlog, Kuya Dindos, mega love shout out. Hello, Day Ruiz, Mare. Grabe yung mga request si Day Kabulwang kahapon. Pambihira yan. Ang tindi ng mga request niya. Hi, Kuya Dindo, sabi ni Day Ruiz, Mare. Hi, Miss Vicky, sabi ni Ruiz, Mare. Sis Ruiz, Mare. Sis Ruiz, hello, sabi ni Kabulwang Vlog. Hi, Sis Kabulwang Vlog, sabi ni Day Ruiz, Mare. Ate Ruiz, Mare, hello, sabi ni Vicky. Ay, thank you sa mga nagtamsak ka. Thank you. Ano yun? May nagpipicture sa akin. Ano yun? Ano yun? Naglahong ligaya. Pambihirang naglahong ligaya talaga. Hello po, Kabulwang, sabi ni Nimpa Vlog. Yan, pa-subscribe ha, Nimpa Vlog, si Ruiz Mari, may mga channel yan sila. Hi, Miss Nimpa Vlog, sabi ni Ruiz Mari. Andun yata kay Nanay Bibi Roda yung iba. Biglang nag-live si Nanay Bibi Roda. Okay lang. Kung ano, magpa-practice na lang ako dito. Hi, Mr. Kaputan, sabi ni Ruiz Mare.
O ano, papractice na lang ako. Magpapractice ng pistika. Pistika ba yun? Papractice si Dindo. Tingin. Ela. Ba't wala? Hello. Yun. Hello, Mike Tyson. Ay, magpa-practice tayo. Magpa-practice. Asa na ba yun? Yun. Sabi ni, hi Miss Mary Jim Palermo, sabi ni Ruiz Mare. Day ka ba, andyan ka pa? Asa na ba yung request mo kahapon? Ano ba yung request mo? May ni-request si Day Janila kahapon. Ano yung ni-request niya kahapon? Na biglang nawala, bigla ay. Hi Luday Rodora Kanyada, shout out Kuya Dindo. Ano yun? Pa-request naman po ng awitin, akin ka ngayon, akin ka bukas. Ha? Bumbira, ano yun? Akin ka ngayon, akin ka bukas. Ano yun? Testing ko. Akin ka ngayon, akin ka bukas. Bira yun ah. Akin ka ngayon. Ay, nako. Ano yun? Hello, Doc Erets. Thank you, Doc Erets. Shout out. Ano ba yun? Mahina tayo sa ano ito ay. Mayroon ba yun? Oh, mayroon nga. Oo, mayroon nga. Sinong kumanta yan? Maganda siya. Gusto na ngayon ko lang na ano siya. Maganda siya. Pakinggan ko muna ha, pakinggan ko. Tapos kakantahin ko. Pakinggan ko, tapos kakantahin ko. Naku, ate Kabuluang vlog na po talaga. Si Bobby Busan. Sa libog na, sa pag-ibig ko ang kasama. Hinggang hindi ka paahit sa iba. Sana'y pagtapat ka. Akin ka, akin ka bukas. Akin ka sa lahat ng oras. Ang ikaw ay magbabago pa sa mga aking ka. Maganda siya. Ikaw lang ang pinag-ibig ko
Maganda siya, maganda siya. Aralin ko, aralin ko. Maganda siya. Aralin ko, aralin ko. Maganda siya. Parang kakayanin natin, bahala na. Charot. Mabir. Ay, nako. Akala mo naman marunong kumanta. Wow. Pinabuyod-buyod. Pambirang binabuyod-buyod talaga. Wow, ang ganda. Kaya nga ang ganda, tapos yung pala, yung kanta, hindi marunong kumanta. Tayo pa-request eh. Anong kailan? Kailangan joy. Anong kailangan joy? Meron ba nun? Kundi lang ikaw. Kundi lang ikaw. Nobela. Yung mga request talaga, yung mga malalalim talaga. Nobela. Ano ba yan? Isang practice mo pa. Ano yan? Magandang kanta kasi yun eh. Ay, nalimot ko pala. Dapat pala, nagpa-joint ako si Daymian at saka si Kabulwang, pambihira. Ayan. Nalimot ko. Dapat pala, nagpaano ako. Sayang. Dahil Ruiz Mare, isang practice natin kasi hindi tayo marunong. Ano lang yung magaling kumanta ay Nobila. Si Daymian lang yung magaling kumanta talaga kahit walang kahit walang practice yan si Daymian. Aray ko. Sakit na sa Masakit na sa sa balakang. Masakit na sa balakang ang tiguang. Bukas akyat ka kuya, nagduit. Ganun ba? Pwede rin kaso lang hindi tayo marunong day. Paano yan? Ako kasing copyright kahapon. Pambihira yan. Hindi ko pa buburahin ko na lang kaya. Minsan tinatamad ako Tay, yung request ko. Ano yung request mo? Ang dami kasing ko kahapon. Pambihira yung ko kahapon. Hindi po ako magaling. Yan. Hindi daw siya magaling. Ipipay natin si Daymian. Napaka-humble ni Daymian. Pero kitang-kita naman, di ba? Sabi, hi Miss Mian. May nag-love shoutout. Sabi ni Toy Yodso. Si bro Yodso. Si bro Tebe, yun.
Bro TV, lagi kaming nagbibideo call noon. Kaya bro ang tawag ko sa kanya kasi sabi ko sa kanya, di anong itatawag ko sa'yo? Kasi nahiya naman ako kung sis o ano, ganun. Nahiya naman ako. Hinintay ko siya mismo magsabi sa akin. Sabi niya, bro na lang bro. O, sabi niya sa akin. Kaya naging bro kami. Lagi kami nagbibideo call noon. Sayday, sabi ni Mariam. Thank you din. Thank you sa pagdalaw ni Maria. Sir, yung ano, the way it used to be. Wow, grabe naman yan. Pambihira naman yung mga ano. Tinatamad tayo mag... Ang dami ko talaga ano kahapon. Yung copyright. Ano ba to? Malaya. Malaya talaga. Pambihira talaga to si Deka Bulwang. Kahapon pa to, ang dami niyang hugot talaga. May ano ba yun? Imahe. May ano ba yun? Binaliwala. Tapos, ano pang isa? Ano ba yun? Hindi tayo pwede. Oh, grabe si Kabulwang. Tapos ngayon naman, malaya. Ay, naku, pambihira si Kabulwang talaga. Mga hugot talaga. Ano sabi? Sobrang hugot. Sino yun? Oh. Okay. Tawang-tawa si Day Kabulang. Ang dami mo talagang hugot kahapon. Sumunod si Day Janila, maraming ano. Hello Perpetua, hello si Dendo, sabi niya. Sir po, pa-shout out po. Ay, thank you. Thank you sa pagdalaw. Ano ba yun? Nalibat naman tadani. Oy, pambihira naman yan. Si Nabera. Nabera pogi daw siya. Thank you sa pagdalaw. Request ako bro. All my life. Ay, pambihira. All my life. Pambihira mga... Ay, tapos... Ay! Paano ba to? Ang dami ko kasing copyright kahapon. Paano ko yung ano? Hello Mike, thank you sa pagdalaw Mike. Ano ba to? Si Mike ba to yung kaibigan ko? Mike ang hindi. Kasi pinasahan ko siya ng link. Sabi ko pasok ka mamaya para makita ka. Kantahin mo na ang request. Namin tayo. Papaligiran ka na namin. Hello Dairosa. Pabira. Nosebleed daw siya, nosebleed. Madugo yung ilong natin ay. American, Ay, American daw siya. Konti lang Tagalog. Patay tayo nito. Yari tayo kay Mike. Only understand English ga. Patay tayo dapat pala dito si Day Kabulwang. Hello bro ni TV. Yan, kasi nag-usap kami ni Bro TV noon yung nag-video call kami. Kaya nagkakilala na kami yan. Kaya tinatanong, sabi niya, bro na lang ang tawag mo sa akin, sabi ni Bro Net TV. Matagal na kami nag-video call yan. Umamot. But I live in Philippines now. Thank you. Thank you, Benyo. Sorry.
Saan Mike sa ano? Sa Philippines, Mike. Huwag na tayo mag-English kaya patay tayo sa English, hindi tayo marunong. Upay nga kulop, Kuya Dindo. Thank you tayo, Melvin. Sana toy next time toy ano. Saan ka ba toy ano toy? Toy Melvin, saan ka ba dito sa Maynila toy? O nandiyan ka sa ano toy? Nandiyan ka sa Waray. Shout out Melvin, sabi ni Rodora Cañada. GC it's the jump car. Nag-live ba si ano? Si Dairusa? Rodora, hi! Sabi ni Toy Melvin. Nawala na si Deka Bulwang kaya hindi na kinanta yung request niya. Nagtampo na baga. Ay, naku. Bukas makakabit na tayo bukas ng wifi bukas. Kasi pumunta na sa akin kanina nag-ano na ako, nag-CI na kanina sa akin yung PLDT wifi. Sabi ni bro ni Net TV, kanta na daw kasi. Dami ko kasing ano kahapon. Hello sis Rosa 78 Yoga Girl, mega love shout out daw sabi ni Day Rodora Cañada. Akala ko live ka Day Rosa, ano lang pala siguro yon. Short upload lang siguro yun ano. Mamaya panoorin ko mamaya. Thank you Ma'am Rodora Cañada, sabi ni Perpetua. Request baby ko. Baby ko talaga. Hala, oo nga pala, yun yung ano, ni-request ni Day Doc Eretz. Hindi ko pa naman na-memorize ng todo yun, baby ko. Kaya naman kaya baby, ano, paparequest si, ano. Kaya ko talaga sanang kumanta, Doc, pero bahala na, sige, subukan natin. Baby ko daw, baby ko. Bahala na. Baby ko daw. Yan. Asa na ba yun? Uy. Asa na ba yun? Aray ko, sakit. Yun. Marunong kaya tayo nito? Agoy, napasama.
Pambihira talaga si Doc po. Oh, yan na, yan na. Atoy Melvin. Grabing kanta na yan, katagos. Malalim din. Ilan na ba ang baby ni Erich? Patay, Kuya Dindo. Magka-baby na, walang plano. Pambira yan. Pwede yun ano, Doc, pwede yun. Grabe, nagka-baby nang wala sa lugar, ano? Patay. Ito maganda rin to, oh. Tawang-tawa si ano si Petro. Ito maganda rin to, oh. Hindi yun, Bero Erich, oh. Ayusin. Seryoso daw yun, seryoso. Grabe naman yan, oh. Patay tayo dyan. Pambihira si Melvin. Kurata ba kung Melvin? Pambihira to, eh. Kaya nga, tayo may ano. Hello bro, Mares. Yan, pambato yan sa ano, sa isang contestant yan na magaling din yan kumanta yan, eh. Pambihira si ano, Toy Melvin, oh. Siniseryoso na ng todo. Ano tayo? Naglahong ligaya. Pambihira si Toy Melvin. Na-is ko na Melvin, maya isin ko sa patay tayo dyan. Oh. Nako. Nandito si Dave Bernes kanina. Damian, nandito kanina.
Malalim. Ayan na si Kabulwang. Ayan na si Kabulwang. Oh, ayan na. Bumanat na si Day Kabulwang. Ako, ano? Ako, ayan na. Mga request. Tanging sayo. Tanging sayo. Ano yung sinong kumanta sa tanging sayo, Day? Tanging sayo. Tayong sayo. Tanging sayo. Tanging sayo daw. Subukan natin yung tanging sayo. Tanging sayo. Lah. Yon. Sinong kumanta, Day? Day Kabulwang, sinong kumanta? Tanging sayo. Ah, Jerome Abalos. Ako, aya ko. Karaoke, Philippines. Tayong request ko. Ito na lang. Nagmamadali na nga eh. Ito na. Grabe si Kabulwang. Ay, para sa'yo yan, Melvin. Patay ka kay Doc Erets. Patay ka kay Bernes. Ano yan? Mapanakit na kanta. Oh, yung mapanakit na kanta daw. Yung mapanakit. Sige. Salawahan na lang, salawahan. Yun, salawahan, salawahan. Yan, salawahan. Salawahan.
lawahan. Yung mapanakit na konti na sa lawahan. Yun tay, para sa kanya yun. Oh! Yan, sa lawahan. Sunod natin yung ano. Ano ba yung kiyatan niya, no? Akala ko tunay ang pag-ibig mo. Akala ko ang sinta mo'y akin lamang. Inaasa mo puso kong tapat sa'yo. Ikaw pala ay salamat. Grabe. Bakit ba nagawa mo kong saktan? Piling yan may katumbas ng mga pangako mo. Ano sabi niya na? Sir, pa-request naman. Ano yan? Asahan mo by Bibian. Si Bibian? Babae yun ah. Ako eh. Para man sa babaero yan. Di ba't sabi mo tayo lang hanggang wakas? Nangako ka na di ka magbabago. Grabe. Inaasa mo puso kong tapat sa'yo. Ikaw pala ay salamat. Bakit ba? Para sa kanila. Pangako mo. Next song, sabi mo ako lamang. Sabi mo ako lamang. Pamira. Sige, sige. Grabe si Doc talaga, oh. Ano daw, sabi mo, sabi mo. Ano ba? Sabi mo, yun, sinong kumanta? Si Min Opos? Min Opos?
grabe. Hello dahil Janila. Grabe yung mga request. kaya day Bilyones. Kasi ikaw lang yung kayang makakanta niyan. Ikaw lang kayang makakanta yan day Bilyones. Hello po, Miss Pretty Janila. Hello, Engineer Janila. Sabi ni Doc Eren. Grabe yung mga request nila, mga panakit. Ay, nako. Ay, nandito si Toy Boy 11. Toy, kantahin ko yung kinanta mo, Toy, para kay Day Janila. Yan, ito yung kinanta. Yung hugot ni Toy Boy 11. Toy Boy 11, shout out. Yan. Tayuan natin, tayuan. Yan. Kasi nagpamacho-macho siya. Ay, ulitin natin. Yan. Wala daw siya pag-ibig. Grabe. Paibigin mo sa kabilang iba. May mga hugot din silang dalawa. May mga hugot. Si Dajanila, may hugot. Ano yun? Sana'y magbalik. Ano yung sana'y magbalik? Ano yan da? Ano dahil kabulang? Kanta ba yan? Ha? O, tiyagaan mo, Boy 11, oh. Masarap yung hinog na puno, oh. Hinog sa puno, oh. Kaya nga, oh, totoo yan dahil, oh. Pag hindi hinog sa puno, pag ano, sana'y magbalik tayo. Kanta ba yun? Ha? Sana'y magbalik. Sana'y magbalik. Sige, kanta ba yan? Baka hindi. Lakas ng ulan. Sana'y magbalik. Yun, mayroon nga. Kay Jobit, lumakas na yung ulan, lakas ng ulan. Malakas ang ulan.
Vincent Karaoke. Jobet. Kahit gaano kabubog. Bawat sandali. Hoy, mamaya na, malakas ang kidlat. Malakas ang kidlat. Babay, malakas ang kidlat. Baka matamaan tayo.